Sigurado ka? Oo, yun oo. Sa wakas, may nahuli si Noy. Liit naman. Hindi, ano to, tulad nung nahuli natin dati. Pwede na, pwede na. Ano yan? Anong isda yan, Noy? Yan yung kanina, yung malaki na nahuli mo. Pike? Hindi. O yung walay? Wala. Nakatatlo kaming isda, tatlong huli. Dalawa sa akin yung isang malaking walleye at saka isang pike, kay Noy isang walleye. Ayan. Enjoy lang, adventure. Ganito, pag day off kami, nakakapag-fishing kami. Lapas si Noy. Masasabi mo, nag-enjoy ba, Noy? Tapos na kami mag-fishing, nakatatlo. At sa kadali tayo, di ba? Oo. Anong luto yun? Enjoy lang, gataan natin. Halo natin sa ano, sa ginataang talong. Tapos sitaw. Kalabasa, no? Kalabasa. Ayan, pwede na, Noy. Gagataan natin. Uragong ka talaga, Noy. Natin ang ano. Uragong ka talaga. Ayan. Diyan ko linagay yung ano. Uragon na uragon, Noy. Ito, Noy. Ito. Nalinis pa namin yung, nalinis na ni Noy yung tatlo. Hiwa-hiwain na lang. Nakaliskisan na. Abay, lulutuin na lang. Yan, tapos na naman yung aming day off. Nakapag day off na naman. Last day ng day off at ito. Di bali, nakapag fishing ka pa nun. Nakapag fishing ka tayo na. Alright guys, dito na magtatapos ang aming fishing adventure. Ayan. Alright. Dito na uwian na. Ang gandang tingnan na, ang ganda ng view. Ano? Ganda ng view, no? Yan. Mataas ka. Mga damo. Maingay tulog ko. Yan. Na ano niya yung damo? Yan. Trigger niya yung damo. Kaya maingay. Kung nadala yung itak para maano natin yun eh. Alin? Maawa natin yung mahaba ng mga damo. Yung tapasin, ano? Sinagasama na. Island muna, yan muna. Ayan. Ayan, ayan. Willow, ah. Goodbye, boundary dam. Next time again. Let's go. Alright, uwian na. Anong next natin, no? Paluto muna, no? Paluto. Yun na natin ito.
nag-release sila noy ng maraming tubig. Ganda ng sky. Asol na asol, oh. Buwan na lang itong mga to puro na naman puti yan, ice nuwan ano. Sarapan mo yan mo. Sarapan mo yung gata mo. Sarap yan. Ano yung pan yung balat mo dito? Balat talaga. Kape mo na, kape. Masarap yan mo eh. Kalabasa. Ito pala yung binibili yung gata. Hindi yung sa ano. Ayun ang gata mo. Pinula. Mas maganda ba to? Oo. Walang nyug na ano dito. Nyug pa rin to pero baka mamaya artificial na lang to. No? Totoong gata to ng nyug ano? Ayan guys yan. Kami ay magluluto. Sino ay magluluto ng kanyang specialty na ano na ginataan. Ito na yung aming natin wait. Ha? Ito. Alright, ito yung isa. Ayan. Tumalon pa yan. Ay, wala na to. Nakaluskusan na at saka nalinis na nun. Ayan. Ito yung walleye. Walleye ito, di ba nun? Walleye. Para mabilis yung pagluluto namin, guys. Ayan. Sinoy, ang bilis mag-chop-chop ng ano. Ayan, oh. Ng kalabasa at saka talong. Sarap. Pag inaano mo, hindi mo tinatanggal lahat ng ano, lahat ng ano noy, ng balat. Hindi. Yung talong. Yung talaga ang pag-ano yan. Noy! Walang lugi sa biyahe. Malulugi pa ba tayo? Yan, ito na yung katas ng pamiminwe. Asinan mo na yun. Gata. Alala mo na yung mga gata na sinutunog. Ha? Gata na sinutunog. Oh? Masarap yun sa palayo. Aasinin ko to, Noy. Asin? Oo, para ma-absorb niya. Alin? Asin. Sayang natin. Ito? Tama na. Huwag mong ano yun, mamay, madagdag sobrang ng asin, Noy. Oh. Sakto kaya yung gata mo yan, Noy? Ha? Kulang. Bibili ka to, Noy. Ha? Ayun, may isa pa. May mga lata doon. Ito na yung isda.
Mhm. Bakit? Parang hindi na. Te, ano lang yan? Okay lang yan. Baka masira yung gata natin. Hindi, okay lang yan. Buo-buo talaga yan. Minsan buo-buo. Okay lang yan, Noy. Ito yung mga pang-cowboy. Madali ang luto, guys, yan. Yung mga sitaw, ayan, prinusin lang yan ni Noy. Gayat na yan. Ito, sitaw, talong, kalabasa, sibuyas, luya. Bawang, Noy. Sino yung bawang? Ha? May bawang ka na? Hindi ko naglalagay yung bawang. Hindi ka nagbabawang? Hindi. Pag binataan din. Pero gamot yung bawang, ah. Bakit? Wala ko masyado yung bawang. Yan ang putahe ni Noy. Bilisin niya, Noy, ah. Yummy, yummy. Kailangan. Ha? Hindi mo siya. Halo. Ang gata. Yummy, yummy, Noy. Uy. Ano yung sibuyas? Nakaiyak si Noy, ah. Noy, anong magiging resulta niyan, Noy? Malangis-langis o ano? Ginataan namin yung 3 huli. Oo nga, maglalangis-langis nga. Ayan. May pahabol pa sila. Ayan. Alright. Masarap-sarap ang kain ito maya-maya. Sana yung... Ayan. Sili, Noy. Sili. Linagay mo yung sili. Ibabawan mo. May mga sili ko doon. Labuyo. Ito. Oo. Para, pero wag mong dudurugin. So, ang dami yung sili dito. Kung labuyo lang naman ang pag-uusapan. Ayan, ang signature ng mga Uragon. Ayan, ito yan. Yung sili lang naman ang pag-uusapan. Ayan. 4 na pakiti yan. Ayan. Ayan. 4 na pakiting sili yan. Ayan. O yan. Kuha ka dito. Wag mo lang durugin. Okay na to. Yan, para yung gusto ng magdurog na ano. Pala namin dito. Yan. Ito na. Daming stock, puro protein, nakakasawa yung mga karne. Ayan. Ay. Wow. Amoy pa lang. Noy, antabayanan mo to kasi baka masunog yung ilalim. This is how you say yummy. Yummy, yummy. Lutong-luto na. Wow. Oops. The fish. Right here. Hiwalay natin yung fish. Ayan. Gulay niyo yung fish gulay. para hindi madurog. What? Ayan. What does that mean? Kasi pag sabay-sabayin natin, pati yung Yan. isda, ay magdudurog siya. I'll show you. Sarap niyan, Noy, ah. Uy, taba. Nga pala, ito yung ano, yung tanlad. O, yan. Lagyan namin ng tanglad para mas masarap. Ayan, may tanlad. I got hold of it. I got hold of it. Ayan. Yeah, right. Tapos yung gulay na lang. Yung gulay. Saan ang mangkok mo? So basically, you're So, hiwalay daw nino yung gulay at ito yung Yan yung isda. isda. Yan naman yung mga vegetable, gulay, kalabasa, sitaw, talong. POV, this is narrow school work. Ayan natin itong... Alright, it's eating time. And Jen. CJ, Wayne, Jen? it's time to eat. Eh, What eat? Okay, we got that. We went at fishing and at the lake. Recess, they just run back or just walk. But all I see is Ah. Yan, kakain na kami. Si Wayne, si CJ. Eating time, guys. Yeah. Sige. Say hello to the Philippines, to the viewers, CJ. Hi. Say your name. You already said my name. Wayne, say hi.
Eat vegetables. Hello, right? Philippines. Eat vegetables, right? Hello, Philippines. Invite them to watch my video. Hello po. You like the Yeah. pumpkins? See something. Kamusta? Si Jen, you like the pumpkins? See some... Pangit si Papa. yeah, no. Wait, just joking, eh? Just joking.